이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀 보십시다. 계시록 9장 13절로 21절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa Aklat ng Pahayag, chapter 9, verses 13 to 21. 우리 한 절씩 교도하십시다. Salitan po nating basahin. 여섯째 천사가 나팔을 불매 내가 들으니 하나님 앞 금제단 네 뿔에서 한 음성이 나서 Iniutos nito sa ika-anim na anghel na may trompeta. Kalagan mo ang apat na anghel na nakagapos sa tabi ng malaking ilog Euphrates. 네 천사가 놓였으니 그들은 그 년 올 일시에 이르러 사람 3분의 1을 죽이기로 준비된 자들이더라. Narinig ko na ang bilang ng hukbong nakakabayo ay 200,000,000. 이 같은 환상 가운데 그 말들과 그 위에 탄 자들을 보니 불빛과 자줏빛과 유황빛 호심경이 있고 또 말들의 머리는 사자머리 같고 그 입에서는 불과 연기와 유황이 나오더라. Ang ikatlong bahagi ng sangkatauhan ay pinatay ng tatlong salot na ito, ang apoy, usok at asupre na nagmula sa bibig ng mga kabayo. 이 말들의 힘은 입과 꼬리에 있으니 꼬리는 뱀 같고 또 꼬리에 머리가 있어 이것으로 해하더라. Ang natira sa sangkatauhan na hindi namatay sa mga salot na ito ay hindi nagsisi. Hindi sila tumalikod ni tumigil man sa pagsamba sa mga demonyo at sa mga Diyos-Diyos ang ginawa ng kanilang kamay. Mga larawang ginto, pilak, tanso, bato at kahoy na di nakikita, nakakarinig o nakakalakad man. 함께 읽으십시다. Sabay-sabay po tayo. 또 그 살인과 복술과 음행과 도둑질을 회개하지 아니하더라. 아멘. pagnanakaw. Amen. 우리는 이 말세에 살고 있습니다. Tayo po ay namumuhay sa mga huling araw. 말세란 예수 그리스도께서 구원 사역을 십자가 부활로 완성하시고 승천하시고 재림하실 때까지 승천하신 후 재림하실 때까지를 말세라고 그럽니다. At sa ginanap ng Panginoon Kristo na pagkapako sa krus, muling pagkabuhay at pag-akyat sa langit hanggang sa muling pagbabalik niya, ito na yung panahon ng mga huling araw na tinatawag. 그러나 여러분이 이제 시간이나 공간 여러 가지 환경에 묶이지 않으려면 하나님의 관점으로 모든 것을 이제 바꾸어 나가야 됩니다. Kung ayaw natin na matali tayo sa time at sa space na mayroon tayo, dapat na baguhin natin yung pananaw natin ayon sa pananaw ng Diyos. 우리는 예수 그리스도를 구주로 모시고 그리스도의 사람이 되고 하나님의 자녀가 되어 이제 하나님과 함께 살게 되었어요. Tinanggap na natin ang Panginoon Kristo, naging tauhan niya na tayo at naging anak ng Diyos, at namumuhay tayo dapat nakasama siya. 주님이 우리와 식탁을 함께 하시고 항상 함께 먹고 함께 하시겠다고 약속하시고 그대로 하고 계세요. At patuloy nga na nagaganap sa atin yung pangako ng Diyos na kasama natin siya kumakain sa hapag. 이를 누려야 됩니다. Ito yung dapat nating maranasan. 하나님의 시간을 누려야 돼요. Dapat na ma-enjoy natin yung time schedule ng Diyos. 시간과 공간을 초월하시며 아담 때부터 지구 종말 때까지 전부 주관하시는 하나님의 이 공간과 시간 안에 하나님과 함께하는 축복 속으로 들어갈 수 있게 되기를 바랍니다. At upang malagpasan natin yung sariling time at space natin, ay dapat pumasok tayo doon sa time at space ng Panginoon na mula pa lang kay Adan ibinigay. 그러면 이제 하나님이 우리에게 주신 말씀이 잘 붙들어지고 하나님과 함께하는 언약의 여정을 멋지게 갈 수가 있어요. Sabihin pang hawakan natin yung salita ng Diyos na binibigay sa atin at mainam na makakalakad tayo sa lakbayin sa tipan. 안 그러면 나에 잡히고 돈에 묶이고 환경에 어려움에 빠집니다. Kung hindi, mahuhulog ka o matatali ka sa sarili mo, sa pera o sa mahirap na sitwasyon mo. 그러다 보면 결국 이제 이 시대 21세기에 묶이고 바야타스에 묶이고 갈라얀에 묶이고 여러 가지 환경에 묶이게 돼 있어요. O matatali ka sa panahon na to, sa kasalukuyang panahon, sa lugar na kinaroroonan mo, sa kalayaan, sa sitwasyon mo. 그러다 보니 이제 거의 대부분 사람들이 나에 묶이는 건 뭐 당연하지만 이제 경제, 이 돈에 묶이고 여러 가지 형편과 처지에 꽉 묶여서 종로를 타며 살아요. Nagkaramihan ng mga tao, iniisip nila na tama lang naman na sila matali sa sarili nila, ngunit hindi nila nalalaman na nagiging alipin na sila ng pagkatali sa pera at sa mahirap na sitwasyon nila. 여러분 예수 그리스도를 여러분의 구주로 영접하시고
지금 함께하고 계십니까? Tinanggap niyo na ba si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas niyo at kasama niyo ba siya ngayon? 그렇다면 그 모든 환경에서 이제 완전 자유를 얻었어요. Kung gayon, tumanggap na kayo ng kalayaan sa lahat ng mga sitwasyon. 이제 하나님과 함께하는 삶 속으로 들어간 거예요. Pumasok na kayo sa buhay ng pagiging kasama ang Diyos. 이를 누리지 못한 상태에서 성경을 읽고 가르치려고 하다 보니까 계시록에 많은 오해가 있습니다. Kung hindi mo tutunin na na-enjoy o nararanasan at pag-aaralan mo o ituturo mo ang aklat ng pahayag, maraming maling pagkaunawa dito. 그러다 보니 이제 7년 대환란이 어떻고 환란 전에 주님이 재림하신다, 아니다 중간에 재림하신다, 아니다 이제 환란 후에 재림하신다, 뭐 복잡한 소리를 많이 하고 있어요. Kaya maraming komplikadong mga katuroan, ano ba yung 7,000 years of tribulation, o kailan ba darating si Jesus, bago ba to, sa kalagitnaan daw pagkatapos nito. 그런 이제 우리의 시간대에 묶이기 때문에 그래요. Nangyayari to dahil yung mga tao nakatali sila sa sariling oras nila. 이 계시록이 쓰여진 것은 사도 요한이 밤모섬에 유배되어 있던 당시 1세기에 쓰여졌어요. Noong ikaunang siglo, sa panahon na ipinatapon sa isla ng Patmos si Apostol Juan, ay nasulat ang aklat ng pahayag. 그러면 사도 요한 당시에 이 계시록을 이제 보고 또 오늘 우리도 이 계시록을 하나님께 말씀으로 받고 있습니다. At itong isulat niya sa panahon na yon, ngayon ay tinitingnan o binabasa natin bilang mensahe ng Diyos para sa atin ngayon. 이 시간에 제약을 받지 마시고 하나님의 시간표 안으로 들어오시면 돼요. Kaya't huwag tayong magpatali sa sariling oras natin, pumasok tayo sa panahon ng Diyos. 지금 세상에는 이제 여러 가지 재앙들이 점점 강해져 가고 있습니다. Ikita natin na yung mga sakunang dumarating sa mundo ngayon ay tumitindi ng tumitindi. 지금 이제 튀르키예나 시리아 같은 데서 큰 지진이 나서 사람들이 많이 죽었어요. Kaya nga kailan na sa Turkey at sa Syria nagkaroon ng matinding paglindol at napakaraming namatay doon. 러시아가 이제 우크라이나를 침범해 가지고 지금 전쟁이 계속되고 있어요. At patuloy din yung hidwaan o labanan sa pagitan ng Russia at ng Ukraine. 또 이제 코로나 19 재앙으로 우리가 3년 동안 계속 어려움을 받았고 지금도 좀 어렵습니다. Patuloy tayong pinahirapan din ng magtatatlong taon na pandemya ng COVID-19 at hanggang ngayon andun pa rin yung kahirapan. 이런 재앙에 묶일 이유가 없고요. 이제 이런 재앙들은 점점 더 이제 강하고 이제 심해져 가고 있어요. Ang mga salot na ito ay patuloy na nagaganap at lalong lumalala. 사도 요한 때부터 아니면 이제 저쪽 아담 때부터 시작되었던 이런 재앙들이 지금 계속되어 가고 있어요. Yung mga sakuna o salot na ito na nagmula pa lang kay Adan dumating ay nagpapatuloy hanggang ngayon. 그러면서 계시록에 나와 있는 이제 7인의 재앙, 그리고 7 나팔의 재앙. 이제 7째 나팔이 불고 나면 이제 7 대접의 재앙이 이제 진행이 되지요. At may kita nga natin dito sa aklat ng pahayag ay nabanggit dito na may 7 trompeta, may 7 salot at pagkatapos na mahipan mga ito ay darating nga yung mga salot na ito. 이게 이제 말세의 이 지구를 운행하시는 하나님의 시간표 속에서 이루어지는 일들이에요. Na masikit pa kaysa sa mga nauna. Ito yung mga bagay na magaganap. 그럼 이 말씀을 왜 주셨을까? Bakit ibinigay yung mensahe na to sa atin? 우리를 겁줘가지고 뭔가 뜯어내려고 주신 게 아니에요. At hindi lang para kung aling bagay ang piliin natin dito. 이 복음 붙든 전도자들과 이 자녀된 우리와 함께 지금 이 역사를 지구 종말 때까지 구원 사역을 이루어 가시는 하나님을 우리가 잘 붙들어야 돼요. At ang Panginoon nga na isinasagawa yung pagliligtas sa katauhan, dapat ito yung panghawakan natin sa mga huling araw na ito. 일단 가장 중요한 대전제는 이 지구 운행은 하나님이 지구를 운행하시는 목적은 인류 구원을 위해서 운행하십니다. Na napakahalaga na panghawakan nating layunin ng Diyos sa pagkontrol sa mundo ngayon ay para sa kaligtasan ng mga tao. 그러면 각 시대별, 각 지역별로 이 세상에서 육신의 삶을 살다 가는 이 인생들의 목적은 그 인생의 목적은 구원받는 것이 목적입니다. At ang layunin ng buhay ng mga tao ngayon ay ang pagtanggap ng kaligtasan. 하나님은 구원시키기를 원하시고
우리 인생의 목적은 구원받는 게 목적이에요. At naisin nga ng Diyos ang pagliligtas ng ating buhay. 그럼 그 과정에 하나님의 은혜 가운데 우리는 이 육신의 삶을 살면서 구원받았습니다. Sa biyaya nga ng Diyos, habang tayo may buhay, ay tumanggap tayo ng kaligtasan. 예수 그리스도를 구주로 영접하여 그리스도의 사람이 되었어요. Tinanggap na natin ang Panginoon sa Kristo at naging tauhan niya na tayo. 그럼 이제 하나님과 함께하는 삶, 임마누엘의 삶 속으로 우리가 들어가는 거예요. Kaya pumasok na tayo sa buhay ng Emmanuel o pagiging kasama ang Diyos. 임마누엘이라는 말은 하나님이 우리와 함께라는 말입니다. Ibig sabihin ng salitang Emmanuel, kasama natin ang Diyos. 그러면 이 시대 이제 우리가 구원받아야 될 사람들이 우리 주변에 있어요. At maraming tao sa paligid natin ang naghihintay tumanggap ng kaligtasan. 하나님은 그들을 구원시키기를 원하고 계세요. Nais ng Diyos na iligtas ang mga ito. 그러면 우리가 뭘 해야 되겠습니까? Sa gayon, anong dapat natin gawin? 하나님 우리의 전도, 그리스도와 함께하는 우리가 그리스도의 증인으로 서며 이 전도를 통해서 구원 사역을 이뤄 나가세요. Nais ng Diyos na tumayo tayo bilang mga patotoo ng Panginoon Kristo at magligtas ng mga tao. 그 과정에 이런저런 많은 일들이 있습니다. Sa proseso nito ay maraming bagay na mangyayari. 오늘 계시록 본문은 여섯째 나팔 재앙에 관해서 지금 말씀을 우리가 받고 있어요. Sa teksto na ating binasa kanina, ay nabanggit doon yung patungkol sa 6 na trompeta. 12절 말씀에 이제 독수리가 화가 있을 것을 이제 선언했는데 12절 말씀에는 이제 첫 번째 화는 지나갔고 다섯 번째 나팔 그리고 이 아직도 여섯째, 일곱째 나팔 화 둘이 이르리로다 하고 이제 시작을 하고 있죠. Makita natin na sa talatang 12 sinabi doon na kalagim-lagim ang mga bagay na darating. Hipa na ika-6 na ang kanyang trompeta at darating nga doon yung mga salot. 이런 일들이 강하게 이제 주변에서 벌어지고 있으면 주님 재림이 가까이 오셨구나 이걸 깨달으면 돼요. At kapag nakita natin ang mga bagay na ito, malaman natin na nalalapit na ang pagdating ng Panginoong Jesus. 지난번에 살펴본 다섯 번째 재앙인 황충재앙은 고통스럽기는 했으나 죽지는 않았어요. Na nakaraang linggo ay nabanggit yung ika-5 trompeta o ika-5 salot ng mga balang. Sinabi napakasakit ng kagatin ngunit hindi ito nakamamatay. 5달 동안 큰 고통 속에 3분의 1의 사람들이 빠지게 됐어요. Sinabi nga na sa loob ng 5 buwan ay 2/3 bahagi ng sangkatauhan ang nahulog sa salot na ito. 그러나 믿어 구원받은 사람에게는 임하지 않았어요. Ngunit hindi sa mga taong nananampalataya. 그러면 그 재앙이 왔을 때 뭘 어떻게 해야 되겠습니까? Kung dumating ang salot na ito, anong dapat gawin? 그 재앙을 허락하신 하나님이 뭘 위해 이 재앙이 왔는가 회개하고 예수 그리스도를 구주로 영접할 수 있도록 도와주는 거예요. Tulungan natin ang mga tao maunawaan nila bakit pinahintulot ng Diyos ang salot na ito, sila'y magsisi at tumanggap sa Panginoon. 그래서 구체적으로 하나님과 우리 전도자들이 합력하여 이제 세계적인 대전도 운동을 일으킬 수 있는 귀한 시간대를 우리가 받은 거죠. Ibig sabihin, ito yung dakilang panahon na binigay sa atin na makipag-isa tayo sa Panginoon sa gawain ng dakilang pag-ebanghelyo. 이 기회를 주시고 5달 후에 이제 6번째 나팔 재앙이 이루어집니다. Ito yung pagkakataong ibinigay sa atin at pagkatapos nito ay hihipa naman ika-6 na trompeta. 엄청난 죽음의 그림자가 3분의 1의 사람들이 이제 죽어나가는 일이 벌어지게 돼요. At makikita natin dito yung dakilang anino ng kamatayan na darating sa sangkatauhan. 그러면 첫 번째로 그리스도인의 기도와 하나님의 응답이 어떻게 이제 잘 합력해서 이루어지는가를 우리가 살펴봐야 돼요. At una sa lahat ay tingnan natin ano ba yung panalangin ng isang Kristiyano at ano ang sagot ng Diyos. 하나님이 소돔 고모라를 불로 유황불로 멸하실 때도 아브라함과 상의를 했고 아브라함의 기도를 통해서 역사하셨어요. Makita natin na bago dumating yung salot doon sa Sodom at Gomora, andun na nakipag-usap si Abraham sa Panginoon at dumating nga ito. 과거에도 그랬고 지금도 그렇고 앞으로도 하나님은 이 믿는 자의 기도를 통해서 함께 역사하실 것입니다.
Kaya mula noon hanggang ngayon, hanggang sa kinabukasan, mga panahong darating, ang Panginoon ay patuloy nakikinig sa panalangin ng mga mananampalataya at kasamang kumikilos siya. 그러니까 그리스도인의 기도가 어떤 기도며 얼마나 어마어마한 기도인지를 우리가 잘 알아야 돼요. Kaya dapat na malaman natin gaano kahalaga ang panalangin ng isang Kristiyano. 여섯째 천사가 나팔을 부니까 하나님 앞에 있는 금제단의 네 뿔에서 하나님의 음성이 들렸습니다. Makita natin na hinipa ng ika-6 na anghel ang kanyang trompeta at narinig ang tinig mula sa mga sulok ng gintong dambana na nasa harapan ng Diyos. 여기서 말하는 금제단은 계시록 8장 3절에 나오는 바로 그 금제단입니다. Ito mismo yung pinahayag sa chapter 8 verse 3 na gintong dambana. 이 하나님의 보좌 제단 요걸 이제 알기 위해서는 우리가 옛날 성전을 생각하면 돼요. At upang ating maunawaan ano ba tong gintong altar na ito o dambana ay isipin natin yung templo noon. 하나님의 제단에 옛날에는 피제사를 드리고 예배가 이루어졌죠. At noon nga sa loob ng templo, sa dambana o altar, doon ay naghahain ng hain sa Panginoon. Ganun nila ginagawa ang pagsamba. 예수께서 그 피제사를 단번에 영원한 제사로 완성시키셨어요. Itong pag-aalay ng dugo na ito ay ginanap minsanan, tinapos na ito ng Panginoon sa Kristo. 그래서 우리가 예배할 때 바로 이 하나님 앞에 보좌 앞에 있는 그 금제단에서 향연 그리스도의 십자가 보혈과 이 향연을 이제 우리 기도와 함께 예배와 함께 드려지는 거예요. Kaya nga sa ating pagsamba ngayon, taglay natin yung samyo ng insenso ng Panginoon sa Kristo o ng kanyang pagkapako doon sa krus, doon tayo sumasamba sa Panginoon, lumalapit ang panalangin natin sa Kanya. 그래서 그리스도의 향연과 우리의 기도가 합해져서 하나님께 올려지는 바로 그것이 금제단이에요. Ito yung insenso ni Kristo at ating mga panalangin kung saan ay nakapaloob. Ito yung ginintuang dambana o altar. 그 금제단에서 하나님의 음성, 말씀이 선포되었습니다. Ito yung makikita natin, pinahayag ang mensahe ng Diyos o naririnig ang tinig ng Diyos. 그래서 하나님은 우리 믿는 자들이 올리는 이 기도를 받으시는 그곳에서 직접 말씀하시고 역사하세요. At dito ngay makikita natin na ang Diyos mismo ay direktang tumutugon sa panalangin ng kanyang mga anak. 특별히 이제 6장 9절로 10절에 보면 순교자들이 그 제단 아래에 있었다고 말씀하십니다. At makikita rin natin sa chapter 6, verse 9 to 10, na ang Panginoon mismo ang dumirinig sa mga panalangin ng kanyang mga anak. 그러니까 이 순교자들은 그 제단 아래 계속 있는데 그 존재 자체가 기도요. 하나님께 올려지는 기도요. 그들의 간구가 10절에 기록되어 있죠. Doon ay makikita natin ang mga mananampalataya na unang pinatay o mga martir at doon mismo yung kanilang mga panalangin sa dambana na yun. 그렇다면 이 여섯째 나팔은요. 순교자의 수가 거의 채워졌다는 것을 짐작할 수 있고 이 순교자들의 간구와 우리의 기도가 함께 응답되어 시작된 것으로 볼 수 있어요. Kaya't makikita natin dito na andun mismo yung direktang pagtanggap ng Panginoon sa ating mga panalangin at tinutugon niya ito. 그러면서 이 기도가 이제 이 금제단에서 올라가는데 하나님이 거기서 기도를 받으시고 13절에 보니까요. 네 뿔, 금제단의 네 뿔, 뿔은 힘과 능력을 상징합니다. 이 네 뿔에서 음성이 나와요. Makikita natin na mula nga doon sa gintong dambana ay umaakit sa Panginoon yung ating mga panalangin sa harapan ng Diyos. 그래서 전지전능하신 하나님의 능력의 말씀이 이제 선포되어지는 그 현장과 우리의 기도와 이 전부 함께 연결되어지는 모습을 우리가 잘 봐야 돼요. At makita natin dito, ito yung simbolo ng kapangyarihan ng Diyos sa gintong altar na ito, katulad ng pangalan ng Panginoon Kristo na kakalakip sa ating mga panalangin at ng mga mananampalatayang unang pinatay. 이게 바로 영적 과학이라고 볼 수 있어요. Makita natin to na spiritual na agham. 그래서 그리스도의 이름으로 우리가 기도하고 순교자들의 이 기도가 계속 함께 쌓이고 이게 전부 하나님께 올라가서 하나님이 이제 역사를 하시는 거예요.
Katulad nito, ng pangalan pa Yesu Kristo, ang ating mga panalangin ng mga martir, ay napakahalaga. Ito ay biyaya na binigay ng Diyos. 그래서 우리의 기도가 어떤 기도여야 되며 하나님은 어떻게 응답하시는가를 잘 붙드세요. Kaya pangawakan natin anong uri ng panalangin na mayroon tayo at paano tumutugon ng Diyos sa atin. 그러면 두 번째로 이 금제단의 네 뿔에서 나온 하나님의 음성이 무엇이었습니까? At pangalawa, ano ba yung tinig ng Diyos na nagmula doon sa gilintuang dambana sa apat na sulok nito? 우리는 이 기도가 과연 하나님 들으실까 뭐 그렇게 할 수도 있겠지만 우리의 이 작은 기도에도 하나님은 크신 능력으로 진지하게 역사하시고 응답하세요. Dito ay may katiyakan tayo na kahit na yung munting panalangin na mayroon tayo sa kadakilaan ng Diyos ay tinutugon niya ito. 아무리 이제 젖먹이 아이라 할지라도 그 아이의 입에서요 엄마 하면요 엄마가 엄청 기분이 좋으면서 뭘 원하는지 바라보는 것입니다. Ngunit sa munting bata, kapag bata na yun tumawag ng mama sa kanyang nanay, doon yung kagalakan ng nanay, gusto ibigay lahat sa kanya. 이 아이와 같은 기도라 할지라도 하나님은 이를 기뻐 받으시며 이제 여섯째 나팔을 부는 천사에게 명합니다. Ganun din naman, mahiling natin sa munting panalangin sa Panginoon, pinadadala niya ang kanyang mga anghel upang tugunin tayo. 큰 강 유브라데에 결박한 이 네 천사를 놓아주라는 하나님의 명령이 내려졌어요. At sa talatang 14 ay ibinaba ng Diyos ang kanyang utos sa ika-6 na anghel na may trompeta at sabi sa kanya ikalaga ng 4 na anghel na nakagapos sa tabi ng malaking ilog Euphrates. 아마 이 네 천사는 특정한 사명을 받고 대기하고 있었던 천사들인 것으로 보여요. Makikita natin na yung 4 na anghel na ito ay may natatanging misyon na ibinigay sa kanila. 이들을 무조건 뭐 마귀와 악령들이라고 이야기하고 그럴 필요 없어요. 이 천사들은 15절에서와 같이 사람 3분의 1을 죽이기로 준비된 마병대를 주도하는 역할을 이제 하는 천사들이에요. Natin pag-usapan ko ito bang Diablo, masamang espiritu, ngun sa talatang 15 sinabi na pinalaya ang 4 na anghel upang patayin nila ang 2 bahagi ng sangkatauhan. 여기서 특정한 몇 년, 몇 월, 며칠, 몇 시라는 이 특정한 이 시기를 정해 놓으셨다는 하나님의 말씀은 하나님의 심판의 일을 이루실 시간도 이미 정해져 있고 하나님의 뜻대로 이루어지는 거예요. At talagang inihanda sila para sa oras, sa araw, sa buwan at taon na darating ito. Ito yung mismo yung paghatol ng Panginoon na darating. 예, 그걸 우리 인생의 시간표 몇 년, 몇 월, 이렇게 말씀하시지 않은 것은요. 그 때와 시기는 아버지 하나님의 시간표 안에서 아버지 하나님이 주관하고 계시기 때문에 그래요. Ngunit para sa atin sa kasalukuyan, walang payak na petsa o oras ito sapagkat noon, ito ay naganap ayon sa time schedule ng Diyos. 이제 저 무적행에서 나온 황충의 재앙이 이제 아마 끝난 뒤로 이 6번째 나팔이 울려 퍼지면서 사람 3분의 1이 이제 죽는 이런 이제 어마어마한 재앙이 벌어집니다. Haring pagkatapos ng salot ng mga balang, nang hinipa ng ika-6 na anghel ng trompeta, ay dumating naman ngayon ang salot ng kamatayan sa 2 bahagi ng mga tao. 이와 같이 하나님의 이 주권으로 전부 이루어지는데 이걸 이제 사람이요 언제 이 재앙이 일어날 것이냐, 어떻게 일어날 것이냐, 뭐 이제 복잡하게 우리 관점으로 뭔가 해석을 하려고 그러면 큰 부작용이 생깁니다. Ito ay nagaganap sa kapamahalaan ng Diyos at hindi para alamin pa natin kung kailan ito o bakit ito dahil ito ay magdadala sa atin ng kalituhan. 이를 가지고 뭐 이제 어떤 탱크가 뭐 어마어마하게 몰려간다. 뭐 거기에 핵무기가 사용된다. 뭐 거기에 이 중국과 러시아가 합해진 인구가 아마 이제 2만만의 이 군대가 될 것이다. 이런 복잡한 소리 하는 사람들 말 절대 듣지 마세요. Huwag natin pakinggan yung mga komplikado o kabulaan ng tinuturo na sabi yung 200 milyon daw na naririto, nagsanib daw yung populasyon ng Russia at ng China at gumawa sila ng hukbo at silang nagdulot ngayon ng mga salot na ito. 하나님이 천사들을 통해서 그 심판도 이루어 나가시는데 우리가 이제 전도자로 우리의 기도를 통해서 움직여져요. Ang Panginoon ay patuloy na
tinutugon ang ating mga panalangin. 그걸 뭐 수수께끼식으로 섣부른 짐작을 하고 아는 체 하면요. 이건 꼭 잘못되는 길로 들어가는 거예요. At kung tayo magkamali, maaring maging mali yung ating pagtuturo o yung direksyon na ating tutunguhin. 그러면 세 번째로 여섯째 나팔 재앙의 내용을 잠깐 한번 살펴보십시다. Sa ikatlong bahagi na ating mensahe, alamin natin ang yung mga nilalaman ng salot ng ika-anim na trompeta. 이 성경은요, 계시록도 마찬가지인데 우리 모든 이 아담 때부터 시작돼서 지구 종말 때까지 있는 모든 사람들에게 공통으로 지금 말씀하시는 하나님의 말씀이에요. Nakita natin na nais ng Diyos pamamagitan ng aklat ng pahayag, ay hindi lang yung mga tiyak na detalye kung kailan ba darating ang paghukom, ngunit yung mga sinyalis na darating sa mga huling araw. 그래서 이 성경과 계시록을 통해서 하나님께서 우리에게 알리시고자 하신 것은 심판은 언제고 어떤 사건이 말세의 징조고 이렇게 구체적인 내용을 지금 말씀하신 게 아니에요. Dahil hindi ito yung pinakamensahe na itinuturo ng aklat ng pahayag, kailan ba ang paghukom darating, ano ba yung mga mangyayari sa mga huling araw. 모든 것은 처음부터 끝까지 모든 과정을 하나님이 전부 주관하시고 통제하시는데 그 하나님 안에서 오늘을 사는 내가 어떤 자세로 서 있어야 되는가를 지금 말씀하시는 거예요. At patuloy na andun yung mensahe ng Panginoon, siya na may kontrol ng lahat ng bagay sa mundo, maging ang katapusan nito. 믿는 우리는 이미 영생을 얻었습니다. Tayo na nanampalataya, ay tumanggap na ng walang hanggang buhay. 이제 영원한 새하늘과 새 땅, 천국 본향의 영원한 삶을 약속받았어요. At sa walang hanggang bagong langit at bagong lupa, ay tinanggap na natin ang ako niya. 그러면서 아직 이 세상에 육신의 삶을 살고 있어요. At tayo pa nabubuhay ngayon sa physical na buhay. 이게 지금 현 상황입니다. Ito ang ating kasalukuyang kalagayan. 그러면 인류 구원 사역을 이루가시는 주님의 동력자로 그리스도 예수님의 증인으로 사는 거예요. At para sa pagliligtas na sa katauhan, namumuhay tayo bilang mga patotoo ng Panginoon sa Kristo. 뭘 먹을까, 어떻게 살까, 뭘 입을까 염려할 이유가 아무것도 없어요. At wala nang dahilan, ano bang kakainin natin, o ano bang daramtin natin, ano yung mga bagay na ito hindi na dapat problemahin. 그러면서 언제 주님이 재림 오실까? 그거 뭐 날짜 계산할 필요도 없고요. 주님 재림 오시는 날까지 이 복음을 확실하게 붙들고 누리며 전할 수 있는 후대들에게 바통을 계속 이어주며 달려나갈 수 있도록 하는 일에 쓰임 받는 거예요. At tayo ginagamit ng Panginoon upang ang baton, mabuting balita, ang pagliligtas ay patuloy na ipasa natin sa mga susunod na henerasyon. 이 네 천사들에 의해서 동원된 마병대의 수를요 2만만이라고 말씀하셨습니다. At makikita rin natin na may 20,000 yung makikita natin na bilang ng mga tao na naroroon, 근데 이게 na nakasakay sa 인생의 kabayo. 수학을 조금 공부한 사람들이요 2만 곱하기 만하면 2억이다. 2억 군대가 출몰할 것이다. 이렇게 이야기하는 사람들도 있어요. At may nagsasabi din na kung yung 20,000 ay ating i-multiply sa 10,000, ay makikita natin na may halos 200 milyon na naroroon, bilang ng mga 그러면서 kabayo. 이 2억의 군대를 동원할 수 있으려면 중국 하나로도 안 된다. 중국과 러시아가 이제 합해져 가지고 이제 이 군대를 만들고 이들이 이 이스라엘을 향해서 쳐들어갈 것이다. 이런 이야기 하는 사람들이 있어요. Kaya maraming nagsasabi na yung bilang daw na to ay populasyon ng Russia at ng China na nagsaning puwersa at gumawa sila ng hukbo at kanila aatakin ng Israel. 그런 사람들을 이제 세대주의라고도 말을 하는데 지나치게 오늘 나의 관점으로 해석하려고 하면 하나님 말씀을 왜곡시키는 결과가 나올 수 있어요. Kung ang mga bagay nito ipaliliwanag natin sa sarili nating kaisipan, ay binabaluktot natin ang salita ng Diyos. 이제 이런 이 사람 3분의 1이 죽는 일들이 이제 앞으로 벌어지게 될 거예요. At mangyayari na ikatlong bahagi ng mga tao nga papatayin. 근데 문제는요. 20절부터 21절 보세요. 자신들의 예전 모습 그대로 회개하지 않고 그냥 이제 이 우상 숭배하고 막 더러운 짓 하고 이제 그 일을 지금 계속 하고 있다 그 말이에요. Ngunit sinasabi sa mga talatang 20 hanggang 21, yung natira
sa sangkatauhan na namatay ay nagpatuloy na hindi nagsisi at sumamba sa mga Diyos-Diyosan at mga demonyo. 그러면 우리가 그들을 예상하며 어떻게 해야 될 것인가를 잘 붙들어야 되겠죠. Yan, pag-isipan natin na ano ang dapat gawin sa kanila. 그래서 이 복음은 어릴 적부터 들을 수 있도록 해줘야 돼요. Dapat na tulungan natin yung mga tao na bata pa lamang ay makarinig na ng mabuting balita. 그러면서 어린 아이의 입에서부터 이 인간의 근본 문제는 무엇이며 그 이제 우리 유일한 해답 이 그리스도는 누구시며 이 그리스도를 어떻게 믿고 어떻게 이게 이 복음의 근본을요 아이 때부터 노래로 부를 수 있는 입장이 되었으면 참 좋겠어요. Tunay na napakainam kung sa batang edad ng mga bata ay maging laman ng awitin nila o masabi nila ano ba yung pangunahing problema ng tao, ano yung natatanging solusyon, si Kristo, at paano ba tatanggap sa Panginoon. 그래서 오늘 우리의 결론은요. 이 말씀의 지말을 사는 믿는 우리의 삶은 어떻게 살아야 될 것인가를 확실히 붙들 수 있게 되기를 바랍니다. Kaya ngayon, sa ating conclusion, alam natin paano ba dapat mamuhay ang isang mananampalataya sa mga huling araw. 로마서 1장 18절에 보면 하나님의 진노가 불의로 진리를 막는 사람들의 모든 경건치 않음과 불의에 대해서 하늘로부터 나타난다고 말씀하셨어요. Sasabi nga sa Roma 1:18 na ang puot ng Diyos na nahayag mula sa langit ay laban sa lahat ng hindi pagiging makadiyos, ng karumihan, kawalang katwiran, na bumabaluktot sa katotohanan. 마귀와 악령들은 거짓말하는 자들이요 영원한 지옥 형벌이 선고되어졌고 이제 돌이킬 수 없는 자들입니다. Makita natin sila na bumabaluktot sa katotohanan ay sa Diablo at sila ay hindi makakapanumbalik. 거짓말 빼놓고는 하나님의 허용 속에 허용 밖에서 아무것도 할 수 없는 자들이에요. Makita natin kung hindi pinahintulot ng Diyos, sila yung mga tao wala magagawa. 근데 그 거짓에 속아서 불의로 이 복음 진리를 대적하는 사람들이 이제 심판을 지금 이 육신의 삶 속에서도 받는 거예요. At mag-isa kanila pisikal na buhay, sila na bubaluktot sa katotohanan ng mabuting balita, sila ay paparusahan. 그래서 이 나팔장은 우리 사람들이 살아가는 이 거짓되고 제약된 이 세상의 운명이 뭔가를 지금 분명하게 보여주는 거예요. At malinaw na ipinakikita ano yung maging kalalagayan ng tao ng ika-6 na trompeta ng salot na ito. 아니 5개월의 고통 속에 빠진 다음에 복음 받은 사람이 많이 있었겠지만 또 3분의 1의 사람들이요 이제 이 죽어 나가는 이런 환란이 왔어요. Sa loob ng 5 buwan ng salot ng mga balang, sila ay nahirapan, maaaring marami tumanggap sa Panginoon sa panahon na yon. Ngunit ngayon, ikatlong bahagi ng mga tao ang papatawan ng kamatayan. 그 과정에서나 거기에서 살아남은 상태에서는요. 뭔가 이제 이 과거에 제약된 삶을 버리고 달라지며 회개해야 될 것 아니에요. Sa mga nakaligtas sa kamatayan na iyon, di ba dapat na sila ay magsisi at huwag na silang bumalik sa dati nilang buhay? 근데 오늘 본문에 보니까요. 이 사람들이 이런 큰일을 당해도 회개는커녕 옛날 그대로 다시 돌아가요. Yung makikita natin na itong mga nakaligtas na ito ay nagpatuloy bumalik sa dati, hindi sila nagsisi. 이런 상황을 우리에게 미리 알리시며 오늘 우리가 어떻게 해야 될 것인가를 하나님이 지금 말씀하시는 거예요. Ngayon ay patuloy na ibinibigay ng Panginoon sa atin ang mensahe kung paano ba dapat natin gawin. 여러분 이제 사람은 누구나 구원받아야 돼요. Sino man ay dapat tumanggap ng kaligtasan. 그 지구 종말 때까지는 이제 사람들이요 왜 인간은 꼭 구원받아야 되는가 알아야 되겠죠. At hanggang sa katapusan ng mundo, bakit kailangan tumanggap ang tao ng kaligtasan? 유일한 구원의 길은 무엇인가? Ano yung natatanging daan ng kaligtasan? 그럼 이 예수 그리스도가 모든 문제 해결했다는데 예수 그리스도와 우리는 어떤 관계에 있어야 되는가? Si Jesucristo na solusyon sa lahat ng problema, anong relasyon mayroon tayo sa Kanya? 이 구원의 길 메시지는요 어릴 때부터 확실히 붙들 수 있도록 하시기를 바랍니다. Ang mensahe ng daan ng kaligtasan nawa ay sa murang edad ng mga bata, magkaroon na sila ng katiyakan dito. 여름 성경학교 하거나 뭐 이제 주일학교 어디서든요 어떤 메시지든 구원의 길은 기본으로 나와야 돼요.
Kahit sa Sunday school message man o sa vacation Bible school message man, dapat basically nandun yung mensahe ng daan ng kaligtasan. 그래서 구원의 길이 노래로도 이 찬양으로도 사람들의 입에서 이렇게 전부 회자될 수 있도록 하는 게 우리의 사명이에요. Kaya ating misyon na maging laman o bukang bibig ng mga bata, ng awitin nila, yung nilalaman ng daan ng kaligtasan, maging tayo rin. 그러면서 이 말세나 환란, 이 재앙, 최후 심판이 다가올수록요, 복잡해 보이던 하나님에 대한 신앙이 참으로 간단명료해져요. Upang habang nalalapit yung mga panahon ng mga kalamidad o ng mga salot na ito, ay patuloy na naging malino sa atin na naisin ng Diyos. 그러면 여섯 번째 나팔 재앙도 우리가 무서워해야 될 재앙이 아니죠. At kita natin na yung ika-anim na salot na ito ay hindi salot na dapat natin katakutan. 혹시 이 재앙 속에 믿는 우리가 해를 당하고 죽게 된다. 복음 전하다가 죽게 되면요. 순교자의 반열에 들어갈 수도 있어요. Kung tayo ng mga mananampalataya ay mamatay na ipinapahayag yung mabuting balita dahil sa mga mangyayaring salot o kalamidad na ito, tayo ay makakabilang sa mga martir o hinirang ng Diyos na unang namatay. 어떤 상황에 살더라도 믿는 우리는 그리스도 안에서 내게 맡겨진 일을 성실히 감당하며 주님의 동력자요 그리스도의 증인으로 살면 되는 거예요. Tayo na namumuhay sa Panginoong Jesus, na buhay ngayon, ay mga kamanggagawa at mga patotoo ng Panginoon. 그래서 하나님께서는 최후 심판 때까지 구원받은 우리에게는 전도와 선교의 기회를 주셨습니다. At hanggang sa huling pag-uukom, binibigay ng Diyos sa atin ng mga mananampalataya ang kaligtasan na pagkakataon na mag-ebanghelyo at mag-misyon. 믿지 않는 자들에게는 끝까지 구원받을 수 있는 기회를 주시는 거예요. Sa mga hindi pa mananampalataya, hanggang sa huli, binibigyan sila ng pagkakataon na tumanggap sa Panginoon. 그렇다면 우리에게 남은 삶은요, 이 세상에서 영원한 최고 축복의 기회가 될 수 있어요. Sa nalalabing buhay natin, makita natin ito'y natatanging pagkakataon na ibinibigay. 계시록도 다른 성경과 마찬가지로 불신자들에게 쓰여진 것이 아니에요. At ang aklat ka ng payag ay hindi ibinigay ito sa mga hindi mananampalataya. 우리 그리스도인들에게 쓰여진 편지입니다. Ito'y liham para sa mga mananampalataya. 그래서 인류 구원 사역을 이루어 가시는 그리스도의 증인으로 살아가지만 세상은 믿는 우리를 이제 감히 무시하고 조롱하기도 하지요. Bagamat tayo namumuhay bilang patotoo ni Kristo at ng gawain niya ng pagliligtas sa sangkatauhan, tayo ay kinukutsa at pinagtatawanan ng mundo. 마귀와 악령들에게 잡혀서 쏘가 살기 때문에 그래요. Sapagkat sila ay nadaya ng Diablo. 권세를 사용해서 흑암 세력을 결박하며 그들에게 복음이 증거되어질 수 있도록 여러분 기도하며 한 걸음 한 걸음 언약의 여정을 가시기를 바랍니다. Gamitin natin ang ating kapangyarihan, patuloy talian natin ang kapangyarihan ng kadiliman na kumikilos sa mundo ngayon at tumakat tayo sa lakbayin ng tipan ng Diyos. 어쩌면 저와 여러분이 이 복음 전도의 마지막 바통을 들고 달리는 마지막 주자가 될 수도 있어요. Maaring tayo na yung huli na may dala ng bato ng pag-iebanghelyo na ipapasa natin. 근데 초대교회 성도들도 본인이 내가 마지막 주자가 되지 않을까 하는 이 생각도 갖고 있으면서 복음 전했는데 지금 벌써 2000년이 흘렀어요. Kita natin sa unang iglesia pa lamang, andun din kaisipan nila na maaaring sila na yung may huling dala ng bato na ito, yun makikita natin 2,000 taon ang lumipas hanggang ngayon. 그래서 이 바통을 이제 전하고 또 붙들고 달려나아갈 후대들을 잘 세우며 여러 가지 환경에 쏙지 마시고 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon, huwag kayo madaya ng inyong mga kalalagayan o kapaligiran, patuloy ipasa natin yung baton ng Ebanghelyo sa ating susunod na henerasyon. 기도하십시다. Ay manalangin. 하나님 오해도 많고 참 여러 가지 이제 문제가 많았던 여섯째 나팔 재앙에 관해서 오늘 말씀을 받았습니다. Aming Diyos, marami mang mga problema at mga maling katuruan patungkol sa ika-anim na trumpeta at salot na tinanggap naming mensahe ngayon. 언제 어느 때나 하나님은 인류 구원 사역을 위해서 지구를 운행하신다는 사실을 명심케 하옵소서. Kailanman saan man naway pakatandaan po namin ang layunin ninyo sa lahat ng bagay na ito ay ang pagliligtas. 어느 누구나 개개인의 인생의 목적은 구원받는 데 있다는 사실을 또한 명심케 하옵소서.
At tandaan namin kailanman saan man ang layunin ninyo ay ang kaligtasan ng bawat tao. 하나님의 은혜로 구원받은 저희들이 이제 전도자로 하나님의 동력자로 귀히 쓰임 받을 수 있도록 축복하옵소서. Palain niyo po kami na kami ay maging kamanggagawa ninyo sa gawain na ito. 우리 구 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. 아멘.